Kapuso, this morning atong makauban ang usa ka service crew nga gikan sa South Cotabato kung di nag-viral ang iyahang funny ug ligaw kaayo na video while gatrabaho, aka Servidora Queen kini. Mga kapuso, atong makauban si Richard Fungan. Maayong butag Richard and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Yes, good morning. I am very blessed and I am very grateful for today, this morning. Sir Chard, viral ngayon ang iyong nakakaaliw na video na meron ng almost 2 million views. Pero bago ang lahat, pwede ba namin makilala kung sino ba si Richard sa tunay na buhay bago pa man itong viral na video na ito? Ako po si Richard Fungan. I am a 25-year-old from Lake Cebu, South Cotabato, in the province of South Cotabato. I am also a pure-blooded Tiboli. And I am a Servidora Queen from Punta Isla Lake Resort. You mentioned also that you are working in a food industry, pero paano mo naman naisipan na dapat ganito ang pag-serve ng food? Nagawa ko po ito, ma'am, is because I just want to serve with the heart. I want to bring happiness in every customer. Gusto ko po na magbigay ng kasiyahan. At dito po sa Punta Isla, we are serving a quality and excellent services po, na which is po na magiging happy and satisfied po yung mga customers namin dito. Aside from that, sir, na-mention mo rin that you come from the Tiboli tribe. Ano ba yung mga pagbabago na napansin ninyo, lalo na't ngayon na inu-open nyo na rin ang inyong mga pinto para sa modernization? So, the best changes in our tribe is education. Because nowadays, ma'am, marami na po yung mga young generations po na naging professional po. And then also, being a Tiboli po, hindi po na still exist po yung pa-practice or yung culture, tradition po ng sa aming belief po bilang Tiboli. Good vibes talaga ang video niyo, sir. Pero kung meron namang maaliw, meron namang iba na nagsasabi na baka mas magutom daw sila lalo dahil nirarampa pa yung in-order nilang food. Ano po ba ang masasabi ninyo dito? Of course, sabi ko lang, we are serving a quality and excellent services po. At saka po yung pagsaserve ko po ng food, kasama na po doon sa serving time po. Na kung may mga guests po na nag-order, example sa floating restaurant po, yung kanilang food or yung nag-order ng food po, direct po sa kanila. Hindi ko po nirarampa sa ibang mga cottages or sa ibang customer po to prevent delays po sa mga orders nila. Ikaw na nga ngayon ay tinaguri ang Miss Servidora Queen dahil sa iyong mala beauty queen na pagrampa while serving the food. Well, Sir Chard, ito ba talaga ang parati mong ginagawa while at work? Actually, ma'am, ginagawa ko po ito, ma'am, dahil gusto ko mapasaya po ang mga customers po at saka para po mapagbigay ng inspirasyon sa lahat po ng tao na nasa paligid po, especially po sa mga customers, at magbigay po ng inspirasyon po sa kapwa kong nagtatrabaho po at sa lahat po ng mga youth po or mga batang katulad ko na malaki ang pangarap sa buhay po. Sir Chard, curious lang din po kami behind this very funny and happy mo na disposition. Saan ka humuhugot naman ng lakas para mas magsumikap pa sa buhay? Well, ma'am, kung kanino pa ako kumukuha ng lakas po, first po yung sa mga family ko po. Sa family ko po, yes po. Kasi yan po yung reason na naging ginagawa ko po itong trabahong ito po. Kasi I just want to provide the needs of my family. Gusto ko po makatulong sa kanila, especially po sa mga kapatid ko. Especially po na ako po yung naging breadwinner po sa family namin. And then, gusto ko lang talaga na makatulong kay mama na para makatapos yung mga kapatid ko sa pag-aaral. And then also, ma'am, sa mga customer po, masaya po ako nagsaserve, ma'am. While I see them happy and smile, parang hindi ko po nararamdaman yung pagod ko sa trabaho po. Kasi my passion is to serve them and to make them happy.
And then of course ma'am na para maging satisfied po sila sa satisfied po sila sa service po na. You are serving the people and you also bring laughter to them. Pero ikaw po ba, ano yung hiling ninyo at pangarap ninyo sa buhay? Simple lang po ang pinakapangarap ko sa buhay po, yung maging makapagtapos din po yung mga kapatid ko sa kanilang pag-aaral, ma'am. Na which is po, yan po yung naging main na goals ko po sa life ko. Kamit din nila yung pangarap nila sa buhay nila. Na which is po na magiging professional din sila. At saka para sa bandang huli po, tulungan nila po ako na iangat po yung family namin sa kahirapan po. Yes po. Ano po ang message niyo, Sir Chard, para sa lahat ng ating mga Kapuso viewers? At meron ka din bang mga gustong pasalamatan? Go ahead, sir. First and foremost, I would like to extend my gratitude thanks to our beloved God in heaven. Kasi po, siya po ang nagbigay sa akin ng lakas para makapagtrabaho ako ng maayos at sa mga tao nagbibigay ng inspirasyon sa akin araw-araw, especially po sa mga family ko. At saka po, at home po, maraming salamat po sa opportunity na binigay niyo po sa akin. At sa GMA po, thank you so much po sa opportunity na binigay niyo po sa amin. Maraming salamat, Sir Richard, para sa oras mo, para sa amin dito sa At Home with GMA Regional TV. Ingat po kayo. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.